Nahunong. So Muna nakoy gamay nga kay nagiaram ta mo ko nya. Wala man koy da nga kwan diri. So kanina kung gipalit para namoy ma-account sa ninyo. So okay ra kay mo ani. Okay. Magkano man na? Okay. Salamat kayo sa pangalan mo ta. ako na Tagalog. So what's up mga par, for today's video. So kanina mga par ay galing po ako sa labas. Kumakain po ako sa labas kanina. So may nadaanan po ako sa labas mga par na homeless people. Ay nasa tabi ng kalsada lang po sila nakatira. So humingi silang ng pagkain sa akin kanina. Kaya wala akong naibigay mga par. Kasi kunti lang yung pera ko kanina mga par. So ngayon babalikan natin. Bigyan natin ng pagkaon mga par. So samahan po ninyo ako. So now mga par, nandito na po tayo sa tindahan. So dito muna tayo bibili ng pagkain mga par upang ibigay natin sa mga homeless people na nadaanan natin kanina. So ito po yung in-order natin mga par upang ibigay natin sa mga homeless people na nakatira sa tabi ng kalsada. So now mga pare, nakabili na po tayo. So samahan po ninyo ako mga par para ibigay natin sa mga homeless people na humingi ng pagkain sa atin kanina. Ako yung pagkaon gipalit. Ako yatag ninyo. Kaon mo pa? Wala pa sir. Wala mo na sir. Tagasan yan sir. Tagasan mo? Taga-Bugo ko sir. Ikaw sir? Batayan Island. Batayan? Kano siya? Upon ra. Upon. So, asa man mo pirme magtambayan? Arara may mo to. Sir. Nadaplin? O daplin ra may mo to. Kaya wami lang kitulgan lang. So, ang iyong pamilya niya? Ang iyong pamilya? Ang pamilya na ko nasa Bugo sir. Nasa Bugo ng... Anong nabiyaan man mo imong pamilya sa Bugo? Kay dire sir, nagtrabaho ko dire nga. Gawa akong trabaho tungod kay nahunong. So, Muna wala na di ka... Anong wala na magamuli nga to sa Bugo? wala nyo kumulos Bugo sir kay wala mo kay katod sa kong pamilya. Muna dire na lang ko naglab sa daplin. So, dugay na ka diri sa Cebu City? Dugar nga 20 na ko tuig dire sir. So, nang ikaw taga Batayan ka no? Pare, namin nyo ko taga-Gubiaw niya. Direct pa mag-line sir. Agi, namin nyo kag taga Hagubiaw. Ay hadlok na ko kay nang kuan mo ko nang vlogger man ko. Vlogger. Ay hadlok. Direct to mag-line. Direct to mag-line. So nya okay ra kayo mo diri. Dili okay sir. Bili mo. Dili okay sir. Wala ko dili okay. Ay ka na-vlog dyan eh. Yung mata mo. Mapuno ko sa apo. Ya okay na na eh. Kung na may ikoy kaligo. Matari mo matuga. Sir, mata ko sa apo. Kung na may ikoy kaligo. Pila ka bon. Kami wa, may ligo-ligo ko yun. So so ikagabi ikatog niya ikagabi ugasan mo dapita maaptan sa on. Dito Manawe. So asa man ta mo pirme makitan? Yes sir, yes sir. Dagila siya namin matog niya daplin. Dia may Jollibee darnan. So ana ta mo dia pirme makitan no. Sir, tinood na aramin dapat mo makita. So ilado mo dia or okay basig Ay lado pa niya. mota na lang niya ako sa nga sir. Ako si Tagalog sir. Asa ako dapit sa Bugo? Asa ako dapit sa Bugo boss? Ako dapat sa Bugo sa Balagis Mayor. Martinez. Tulingan mo sa ako barangay Datayan. Wala din tayo Datayan. So kaila mo dani niya. So wala pa maputog. Nagsuhon mo? Kaya lang niya. Magarinan ako sa kwan mo sa Tuloy da Ganun siya, taga-diri, ganun siya. adre sa Cebu City gyud.
Ingon siya, tagabantayan mo na siya. Wala siyang bantayan. Diri ko na tao pero ang banas ko mama, banas ko mama sir. Tiga tulo. Tagabantayan. Oh, lagi gamit. So, inana mo gina itong kinabuhi ng kalibutan na, sir. So, nang balag pobrita, Basta dili lang ta magbuhat ng mga dautan. Kani mga ayo organisasyon. Mas bintaha nga mangayo kaysa mangawat. Mao na yung pinakabinta. Bala og mangayo ta. Moro na iya. Kay normal naman na to. Ang kora na sir, mga ayo rin siya. laban lagi. Tagaan siya ba? Ayan Kwarta. lagi ko pawas. Pahit na mo kaon. Kami. So, sir, di ka ganahan nga mo like probinsya? Girahan na ko mula sir. Yung ko complete po. Okay, kapite. Pasakyon di ka pa dong uli sa inyo ha. O, masaktay kayo. Na ko complete. At asa di ka magitanon niyang gabi? Ano sir? Ito na printer. Da. Di ba takabog delivery? So, ganahan di ka mo like probinsya? Girahan ka mula ng Samoy. Kapoy na ko tres. Nya ikaw. Okay, so ganahan ko puli. Batayan na siya. Asa dapit sa bantayan? Sa kinatarkan. Kinatarkan sir. Muli. Alam may complete. Kapoy na Awat ito rin. ng mga preso. Dili lagi tamnawat lagi. Kana may sakto yan. So nakoy gamay nga kay nagiaram ta mo ko nya. Wala man koy dang kwan diri. So kanila kung ipalit para namoy ma-account sa ninyo. So okay ra kay mo ani. Okay. Pagano mo na. Okay. Salamat kayo sa ating pangano mo ta. Ako na Tagalog. Okay. Salamat sir. So mga par ay nabigay natin yung pagkain sa kanila. So abangan po ninyo yung part 2 sa vlog namin mga par. So,